Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is John's Secret File. Si John na inuulan ngayon ng kontrobersiya dahil ang nakalat sa kanilang opisina ay siya ang gumalaw sa isa niyang kaibigan. Pero ang totoo raw, hindi siya ang gumalaw doon sa kaibigan niya, kundi yung isa niya pang kaibigan. Pakinggan na po natin ngayon ng mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Chris Mendoza. Para kay John, lumayo ka na lang sa mga kaibigan mong sisirain ka o ibababa ka. Iwasan mo na lang sila. From Chris Mendoza. Sabi ko nga sa inyo, hindi worth it na tawagin kaibigan yung mga yan. Taasan nyo naman po yung standards ninyo pagdating sa mga kakaibiganin. Kala mo naman ikaw perfect kang maging kaibigan. Anyway, ito naman sabi ni Darwin Russell. John, traidor yang si Renz. Isipin mo, siya na yung gumawa ng kahalayan kay July. Sa'yo pa ibinibintang ang kasalanang siya yung gumawa. Dapat inamin mo ang totoo sa kanya. Siguro nalaso ng utak ni July dahil sa mga mapanlin lang na sinabi ni Renz para maging inosente siya sa paningin niya. Yan po ang sabi ni Darwin Russell. Actually, merong linya doon sa secret file kung nakikinig kayong mabuti kanina na parang kaya siguro si July sinasabi niya na si John yung mismong may kasalanan kasi nga si July tsaka si Renz nagkakagustuhan sila. So para hindi masyadong malaki yung damage kung sakaling magkatuluyan sila at mapahiya silang dalawa dahil nagkakaanuhan naman pala sila, edi isisi na lang nila sa iba. Alam mo yung mga ganong klaseng tactic para hindi kayo magmukhang masama? May ganun. O, ito naman po ang sabi ni Sed Ong de Guzman. Akala ko Friday na, DJ Rocky. Super pack ganun ba naman ang episode ngayon? Grabe ang trauma na ibinigay nila kay sender. Pinagmukha pang sinungaling. Grabe talaga. By the way, DJ Rocky, gusto kong i-shout out mo ang LCR Scanning Boys at gusto lang naming malaman mo na mamimiss ka namin dahil palagi kaming nakasubaybay sa'yo. Our favorite. Oh, thank you so much, Sed Ong de Guzman. Mamimiss ko rin kayo. Sana magbagong buhay na kayo. Hindi na kayo maging maniac. Charot! Darot! Anyway, ito naman sabi ni Red. Hi, John. Para sa akin, wala namang masama sa pag-enjoy beyond your working hours. Pero dapat alam nyo ang hangganan ng pwede ninyong gawin. Nangyari na ang nangyari, kayo-kayo lang talaga ang nakakaalam ng katotohanan. Tandaan mo lang na hindi behavior ng isang tunay na kaibigan ang tumira ng patalikod o magpakalat ng kasinungalingan. Bakit pinagsabi pa yung nangyari doon sa iba ninyong kasama at para saan? Ilaan mo na lang sa trabaho ang focus mo, huwag mong sayangin ang oras at pag-iisip mo sa mga bagay na wala namang ambag sa paglaki ng sahod mo. From Red. Ay, gusto ko yung sinabi ni Red dito, ha? Huwag mong sayangin ang oras at pag-iisip mo sa mga bagay na wala namang ambag sa paglaki ng sahod mo. Actually, ang gandang point nun, ha? Kung hindi ka namang kikita ng milyon sa pagiging open mo sa idea, suggestions ng mga quote-unquote friendship mo, or opinion nila, then wag na. Kung hindi ka naman magiging milyonaryo dahil sa mga kwento-kwento na yan, diba? Mag-entertain ng mga sinasabi sa'yo sa mga paligid, sa mga chismis na yan, then wag na. O, ito pa naman sabi ni Charles Sancho. Traidor ang mga kaibigan mo, sender. Ikaw yung nakasaksi tapos ikaw pa ang sinisi. Payag ka nun? Kasi ako, hindi ako papayag sa ganon. Pero DJ Rocky, sa panahon ngayon, kung sino ang tinuturing na taong siya ang makakagawa, tao na siya ang nakagawa, yung siya pa lalo ang gagawa ng ikakasama niya.
may kulang dito sa sinabi ni Charles Sancho. Naranasan ko yan, yung malupit pa ay kinukonsinte. Dapat nga inamin na lang eh. Ikaw tong inosente tapos ikaw pang itinuturong masama. Aminin nyo na kasi na kayo yun na naman tala kay July or else kayo pang kakasuhan ng kung ano man. Sarap yung hampasin ng 98 inches TV. Sana all merong ganong klaseng TV. Anyway, ito pa sabi ni Igop Moto Vlog. Nako, 3 days na lang yung programa mo. I hope na kung ano man ang bago mong journey, aabangan ng lahat yan. By the way, ang message ko lang sa SF sender natin, kung may boy dila ng San Juan, may boy gapang din pala sa Saudi. Shoutout po sa Pops Pa-Install Motoworks, Pateros at Mandaluyong Branch at sa TNVR The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na laging nakatune in sa Love Radio. Eto naman sabi ni Keisuke Aron Sato. Kung ako sa'yo, John, para maging malinis ang pangalan mo, dapat pina-DNA mo yung laway sa alaga ni July o kaya chinek baka may nakasiksik na burnik sa ngipin ni Renz. Matibay na ebidensya yun, di ba? Malay mo, may naiwang bakas ng kahapon. Charot with harot. Dapat sinabi mo hindi mo bet si July, na bet mo pa rin yung may kefe. Oy! Anyway, X na dapat sa yung friends yan. Tapos nagsusubuan pala. Ay, balita ko 3 days na lang to. DJ Rocky, bakit saan ka pupunta? Huwag ka nang magalit. Sorry na. Huh? Huwag kang magalala, hindi naman ako galit. Mahinahon lang tayo. Oo. 3 days na lang tayo magsasama-sama. Kaya dapat let us enjoy every single second that we have right now. Eto naman sabi ni Robert Jason Terao. Para kay sender, lumayo at umiwas ka na sa mga taong ganyan. Hindi ka nila tinatrato ng mabuti at palalabasin ka pa na masama. Marami talagang ganyan yung gagawa ka ng mabuti tapos palalabasin na masama ang ginawa mo. Hi po kay Alfred Marcelino. Shout out na nakikinig. Huling 3 araw habang bumabiyahe, isa po akong pedicab driver from Palasan, Valenzuela City. Abangan ko ang July 15. Napasabog na yan. Hi kay Ten Rivera. Hi kay Aldous Johnson. Hi din po kay Albert. Ayan. Alberto Sports, nakikinig ngayon. Ayan, sina Mark Anthony Onrade and Miss Fel from Wonderworks. Saka si Miss Lenny Mercado, congrats sa bago niya raw na baby. Oy, bagong baby. Bakit may lumabang baby? Ayan, hi Sir Gilbert Albert. Mabuhay po kayo. Hi din po kay Konyo Bicolano na nakasakay kay Nolan Javier Absalon. Ayan, nag-grab car driver. Thank you very much po for tuning in ha. Sana po ay hindi po kayo mapano kay Konyo Bicolano kasi nang aano po yan eh. Charot! With harot. Anyway, Secret File Sender John. Gusto kong mas laliman mo pa yung definition mo ng salitang kaibigan. Masyado nating ino-overuse yung kaibigan sa panahon ngayon eh. Kapag nakakasama natin, nakakatrabaho natin, ang ibig sabihin ba nun kaibigan na natin? Hindi! Dapat mas malalim pa ang kahulugan natin o pagpapakahulugan sa salitang kaibigan. Pag sinabi mong kaibigan, hindi po plastic yan. Pag sinabi mong kaibigan, sa totoo lang yan. Pag sinabi mong kaibigan, hindi yan enabler. Hindi kanyang kukonsintihin sa mga mali mong ginagawa. Pag sinabi mong kaibigan, sasamahan ka niyan sa kalokohan, pero hindi sa ikapapahamak ng ninuman. Pag sinabi mong kaibigan, through thick and thin. Hindi kasama sa subuan. Mapapasubo pero hindi sa subuan. Pagkain lang dapat yung ganun. Sakit sa banks kahit wala akong banks ha. You've done your part, Secret File Sender John. I believe sinubukan mong sabihin kay July ang katotohanan pero ikaw pa ang naging masama. Kung ano man yung narrative na kumakalat sa opisina ninyo at tungkol sa iyo, I don't think
meron ka pang redemption na pwedeng gawin kung lahat ng tao iniisip na ikaw yun. Tandaan mo, time is the ultimate truth teller. At kung hindi man mangyari yun, at least alam mo sa sarili mo na ginawa mo naman yung tama. Alam mo sa sarili mo yung katotohanan. Minsan kasi yung mga tao, ang ginagawa nila, para hindi sila ma-feel bad or magmukhang masama sa iba, paniniwalain nila yung mga sarili nila sa mga kasalingalingan nila. Ulitin natin yung kasalingalingan ha. Parang na bibisaya ako at the same time nagiging Englishera ako. Oo, may ganon. Para hindi ka ma-feel bad, para hindi ka magmukhang masama sa ibang tao, paniniwalain mo yung sarili mo sa sarili mong kasinungalingan. At yun yung paniniwalaan mong narrative at yun yung ikukwento mo sa iba. Yun yung ibebenta mo sa iba. Para hindi ka magmukhang masama. Para okay ka lang sa paningin ng iba. Because at the end of the day, ang labanan pag nasa isang kumpanya ka, it's all about reputation. Pero yun yung akala ng iba. If you'll ask me, kung ano bang mas matimbang, is it your reputation or money? Of course, it's money. Charot with darot. Kidding aside, if you'll ask me, if reputation is important, oo naman, at some point. Pero, character is more important than reputation. Reputation, yan lang yung akala ng ibang tao na tingin nila sa iyo. Or kumbaga, eto yung tingin nila sa iyo. Pero hindi ibig sabihin nun, yun ka. Karakter, ang ibig sabihin nun, yun ka. Hindi lang siya idea of people around you, but it is who you are. And that is your character. At kung meron ka mang pagyayamanin sa mundong ito, bukod sa bulsa mo, of course, bukod sa kapugian mo, sa ganda mo, it is your character. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me. Raketera@gmail.com. Sa mga kabisyo natin din na gusto mag-share pa rin na mag-share kahit 3 huling araw na lang tayo, then go ahead. Gusto ko rin pong i-share pa rin yung mga sinishare nyo sa akin. Malay ninyo, mapunta ako sa intergalactic universe. Charot! With darot. Anyway, kabisyo, I gotta say VRV as in Bathroom Breaker. Still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is John's Secret File. The secret is out. Medyo mahirap talagang aminin tong sikreto kong to, pero kasi The files have gone missing. Actually, hindi lang naman ako yung nagtago eh. Lahat kami. July 15, 2024. Abangan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!